Ay, ako. Pul! Oo, ano mong purma ron ay. Siyempre mo na magkaroon pa. Mura na mag-rapper purma ba eh. Huwag ka nang tanaw na yung kuwan, sinuutan na rapper din kayo ni. Rapper pa, gwapo pa kayo. Pagka-gwapo lang yun ba? Samot, nagtanggalong para na. Attract, you can check sa ba? Di daw ba? Tanggala daw ba? Gusto din mo kita sa mong pagkagwapo? Sige daw. Sige Paul, Tanawagan ninyo. Sige ka ni Paul, sige. Tanggalagin na ni para ni mo Paul. Kita, ram na.